Okay mga idols no, sa wala pa maka-like kaya subscribe sa atong channel, click the bell button, dire click sa kaya aron nga padayon mo mas updated sa mga video sa atong ipang-upload. Kita kayo, musang na rin. Masuwa na magkasbini yan o rin. Apo itong baraha ro. Alright! Sa birahi! Ay, ako may nagunagon. Ako sa open mo channel naman. Ako sa iposad. Para daghan yun. Alright. Grabe yung tawa eh. Listen doy. Okay, come on.